handa ako eh. Break muna, break. Utak. Sige ba, tama ka. Congrats. Ayaw mauna. Ayaw makunan. All terrain. Ang kagandahan sa fat bike. Kahit saan, pwede. Ayan, sisiw yan. Woo! Yes. Oop, dahan-dahan. Makakaawin din tayo. Success! Yun, medyo may dalawa kasing daan, hindi namin alam kung saan. Kaya nagtatanong-tanong muna kami. So, dito tayo!
pala yun. Kalahin mo malayo na puntahan. Ay. Yun. Napakaganda. Stop muna tayo. Ito pala yun. Oh my God.
Tapos na ang masayang araw. Uwi na kami. Ganito talaga. Sasalubungin na naman yung mga ahon. Hindi lahat puro sarap. Kailangan mahirap. Pero enjoy lang. So, kita na tayo sa susunod. Bye bye. Haba ng paalam mo ah.